Brothers on the Wheels, kamusta kayo? Nandito ako ngayon sa Dasmariñas, Cavite para bisitahin na isa sa mga shop dito at custom builder, no? So nandito ako sa Moto Suave, mga brad, at saka Suave Garahe, no? So interviewin ko yung may-ari, si Angel Cruzo, parehas ko rin, guste, no? So siya yung first episode ko na bibisita ako sa mga shop, no? Dito sa Manila, although dun din sa Subic, parehas ka din. Tara mga brad, samahan nyo ako. So ito na, survey natin si Sarangel. Sarangel, ano ba ang ano ba yung mga binibenta mo mga parts dito? Retro and classic accessories. Mga accessories, no, like mga Taillight, handle grip, signal light. and also nagshi-ship ka rin sa Shipping. all over Meron din kaming meet up pero hanggang Cavite lang area lang. Cavite. And then sa mga ibang lugar, pwede Shipping, no? magpa-shipping na. And then aside doon, ano yung mga services nyo? Custom build, restoration, saka may mga maintenance na change oil, tune up. Mga basic, no? Basic. Mga basic. So ayan, mga brad, no, kung kayo dito sa taga Cavite or malapit kayo sa Cavite, bisitahin niyo yung shop nila rito, mga brother. So ang ganda ng mga accessories na binibenta nila, affordable, reasonable yung price. Pati yung ayan, puntahan natin yung custom shop nila, yung Suave Garahe, para makita nyo. So kung kayo gusto nyo magpa-build, balak nyo mag-build, wala kayong idea, pwede kayo pumunta rito para ikot kayo ni Sir Angel. Okay? Okay, sir. So yun, ito yung pinaka ito yung Suave Garahe nila, mga brothers on the wheels, no? So dito lahat ginagawa. Nahin kayo mga brad, no? So dito lahat ginagawa yung mga nagpapakustomize sa kanila, no? So iba-iba na yan. May copy racer, bagger, scrambler, ayan, tracker. So mostly mga custom classic, no? Pero gumagawa rin sila ng iba, depende yan sa taste nyo, no? And then dito na rin nagsiservice, dito na nagpapalit ng mga change oil, tune-up, kung ano yung mga gusto nyo pagawa sa motor nyo. So ayan. Ang Moto Suave ay nag-start noong December 8, 2018 last year under by Angel Ortega as a online seller ng classic accessories and parts of motorcycle, shipping, delivery, and meetups ang naging transaction nila. Right after nun, nag-open sila ng shop dito sa Dasmariñas, Cavite. In February 2019, inopen nila ang Suave Garahe with his brother Michael Ortega. So dito, pwede kayo magpa-install ng parts, accessories, maintenance, tune-up, and also magpa-custom ng mga bikes like Cafe Racer, Scrambler, Brat Style, Tracker, Bobber, and Chopper. Pwede naman bumili ng sticker ko dyan. Libre? Oo. Sige, binigyan mo na ako ng Hindi, dalawa na. Salamat Moto Suave at sa Suave Garahe sa aming pagtanggap. Suave ang price at suave ang transactions. Brothers on the Wheels, kita-kits ulit tayo for the next week for the new episode of Sork Motovlog. This is Arxork. Safe ride. Hi, I'm Angelo Moto Suave. Please visit our store now in Cavite. Please subscribe Sork Motovlog. Thank you.